Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alam niyo po ba kung ano ang mga naiambag ng mga Shia sa pagpapalaganap ng Islam? Ang katotohanan po ay walang naiambag ang mga Shia sa pagpapalaganap ng Islam. Dahil po mula noon hanggang ngayon, ang mga Shia ay walang naituro kundi ang maling katuruan patungkol sa Islam. Ang Islam po ay nagtuturo ng kapayapaan. Ang Islam ay itinuturo ang lahat ng pamamaraan na ikakatahimik at ikakapayapa ng bawat lipunan. Subalit na, kung titingnan natin ang ugali ng mga Shia sa ngayon, lahat ng revolusyon sa mundo, lahat ng kaguluhan, lahat ng demonstration sa iba't ibang lugar, nandun sila. Sa nangyayaring kaguluhan ngayon sa iba't ibang lugar sa Middle East, ay may contribution ang mga Shia sa Bahrain, sa Yemen, sa Nigeria, sa Iraq, sa Syria. Lahat ng mga lugar na ito na may malaking gulo sa ngayon, ay may malaking role ang mga Shia doon. May malaking role ang Iran sa nangyayaring kaguluhan doon. Ang Islam na itinuturo sa atin na ang Quran, na siyang pangunahing reference natin na nagtuturo sa atin na ang Quran ang naglalaman, nagtataglay ng patnubay at gabay, at wala itong anumang pagkukulang at wala itong pagkakamali, la rayba fi, subalit sa paniniwala ng mga Shia, ito ay may dagdag bawas, ito ay may pagkakamali. Sa katuruan ng mga Shia, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nililang siya ng asawa niya na si Aisha radhiyallahu anha, at ang kanyang mga kasamahan at kanyang mga sahaba ay nagtraidor sa kanya. Kaya anong ituturo ng mga Shia na katuruan patungkol sa Islam kung ang mga taong nagbalita sa atin at nagsalaysay sa atin ng lahat ng nakasaad mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ganito ang paniniwala nila, na sila ay nagmurtad, sila ay nagtraidor sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano nga ba ang maaring ipalaganap ng mga Shia patungkol sa katuruan ng Islam, samantalang wala tayong makikitang kahit ni isang Islamic center nila na nagtuturo patungkol sa tamang katuruan patungkol sa Islam? Sino ang nakita ninyong nagsyahada o nagproclaim ng kanyang pagyakap sa Islam mula sa mga paaralan ng mga Shia? Bihira po kayong makakita. Taliwas po ito sa lahat ng mga Islamic center ng Ahlus Sunnah wal Jamaah na masipag na nagpapalaganap ng tamang katuruan ng Islam. Dahil dito, wala rin po tayong makikitang kahit ni isang lugar na napuntahan ng mga Shia para ipalaganap nila doon ang Islam. Taliwas sa Ahlus Sunnah wal Jamaah na ilan ang dami ng mga bansang narating nila sa ngalan ng pagpapalaganap lamang ng tamang katuruan patungkol sa Islam. Kaya anong maaaring asahan natin sa mga Shia kung ang kanilang paniniwala patungkol sa Quran, patungkol kay Propeta Muhammad, patungkol sa kanyang mga sahaba ay mali-mali? Ano ang asahan natin sa kanila na maaari nilang ipalaganap sa mga tao na katuruan? Dahil dito, wala po tayong maasahan sa mga Shia kundi ang paninira lamang sa Islam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.